Mula sa kabayanan ay bumiyahe kami papunta sa isang lugar na kung saan ay naroon ang ating mga kababayang nasa laylayan ng lipunan. Sa daanan pa lang, makikita na natin ang isang baku-baku at maputik na daanan. Mabagal ang usad ng aming sasakyan sapagkat napakadelikado dahil mahirap ang daanan. Ngunit pinilit pa rin naming makarating sa lugar na iyon na kung saan ay nag-aantay ang 30 pamilya na aming bibigyan ng tulong. Ito ang ating episode na pinamagatang Ayuda sa mga taga-Sitio Undoy. Okay mga kaibigan, nandito na po tayo sa lugar kung saan po ay mamamahagi tayo ng tulong sa mga taong naririto, nakikita nyo naman. At ready na po kami. This is the first time na gagawin natin ang vlog nito para po sa kanila. At titingnan natin mga kapatid, ang purpose po natin dito, una, makapamahagi ng tulong. Pangalawa, makita po ninyo ang kanilang tunay na kalagayan. Gaano nga ba ang sitwasyon ng mga taong naninirahan dito sa Muntindila. Tara, samahan nyo kami. Sa wakas ay narating na namin ang sentro ng kanilang komunidad. Makikita natin ang kanilang mga kabahayan na yari sa pinagtagpi-tagping luna at mga pinagtagpi-tagping material. Magkaroon lang ng masisilungan na kung tawagin sa kanila ay bahay. So mga kaibigan, nandito na po tayo sa Munting Dilawat kung saan dito po mismo makikita ninyo ang tulay. Ganito po ang tulay pag mga nasa kanayunan. So doon po sa amin, naranasan ko rin ang ganito. Unting pagkakamali, mahuhulog ka. Pero ang pinakamaganda rito, habang naririto sila, patuloy silang lumalaban sa hamon ng buhay. Sa ngayon, 30 mga pamilya ang ating mabibigyan at mababahagian ng bigas na tigta 3 kilo. At sana, sa susunod ng mga panahon at mga darating mga araw, muli tayong makabalik sa lugar nila. Ito yung kanilang sitwasyon.
Samantala nakita ko ang isang nanay na may niluluto. Sa wari ko ay kung ano ng aking buksan. Isa palang tubig. Pinakulo niya daw ito para mamaya lagyan ng talbos ng kamuti, pwede ng ulam. Pero wala naman ditong magnanakaw mo yan. Nakausap ko ang leader ng kanilang community. Tinanong ko kung saan sila kumukuha ng o iniinom na tubig. Isang kilometro mula sa kanilang lugar ang kanilang iniigiban. At ang pinakamaganda rito, kahit ganun sila, walang magnanakaw sa lugar nila. Ikaw ko yung pinaka-leader dito sa mga nasa kumpanaan dito. So, parang ano sila, mga kapatid, parang grupo-grupo, leader-leader, yung clan ba, tapos dito. Mga kamag-anak. Pa, anong oras dito? Pag ano, tahimik na. Alas 7, sarado na. Tulog na. Oh, alas 7. Kaya pala, kuya, ang daming mga anak dito. Oo nga, ang dami. Ang daming mga bata. Kasi tulog alas 7. Pero anyway, kuya, tulad ng pinangako ko sa inyo, at yun ako na, maraming salamat sa pagkakataon na nakabalik muli ako sa inyo. At sana po sa susunod po, makabalik po. Pasalamat lang tayo kay Kuya Numen at siyempre kay Ate Jing, kasi sila yung naging susi kung bakit na-discovery natin ang inyong munting community. Ang akin lang, tayo po ay ginagamit lang ng instrumento ng Panginoon para maramdaman po ninyo na mayroon kayong tinatawag na kapwa-tao. No? Hindi ho kumbaga, yung pong binigay ko po sa inyong bigas ay alam mong hindi makakasapat sa pangangailangan ninyo. Pagamat yun ang magsisilbing o mag-uugnay sa atin na kumbaga, ikaw, tapos ako, may kabilang sa community ninyo. Yun ang pinakapunto doon. At least sa pagkakataong ito, naramdaman ninyo na hindi kayo nag-iisa sa dinadaan at mga problema ninyo pinagdadaan. Nasa lang po tayo, matatapos din po ito. Ano po? Actually, mas magandang opportunity sa lugar na ito kung magkakaroon tayo ng pagkakataon na magkakaroon kayo ng mga garden, vegetable garden sa paligid, kasi at least ang iisipin ninyo ay bigas lang. Diba, sa probinsya kasi masarap tumira dahil nandiyan yung opportunity na pwede kang mag-garden. So, maraming salamat kuya. Naway patnubayan tayo ng tumay kapal. Sa muli po, kasal nyo lang po ang kapalit. Thank you so much. In a few minutes po ay mag-umpisa na po tayo mamahagi ng tulong para po sa kanila. Ito po ang mga taong bibigyan natin ng tulong kaway-kaway, mga nanay. Okay. So magandang hapon po sa inyong lahat. Una po sa lahat, ako po si Taong Gala, isa po akong vlogger. Ano po? Na-discover natin ang lugar ninyo dahil nabigyan natin noon ng tulong si Jing. Nanay Jing, halika Nanay Jing, konting kwentuhan lang muna tayo. So, ito si Nanay Jing ang nagtitinda ng sampagita, tama ba? So, si Nanay Jing nagtitinda ng sampagita sa Rublo. Pero, hindi ko rin siya kilala. Na-discover din natin dahil ni-refer din ni Kuya. Ayan si Kuya. Halika Kuya, konting mentuhan tayo. Ayan, Kuya, pakilala naman kahit konti. Ako po si Noel Arellano, yung naka-discover kay Jing. Naisip ninyo at naibigay niyo sa akin si sinanay niyo. Bali, sobrang mga nakakaawa po kasi yung kalagayan nila na every day na nanlilimos, titinda ng sampagita para may pangkain sila sa araw-araw. Tapos yun nga po, napakalayo ng Rublo, mamamahasahe pa sila tapos pagbalik, ayun, kinabukasan, ganun na naman. Sa inyo din kumukuha, pinapahiram mo siya ng puhunan araw-araw, ano? Oo, pambili ng sampagita, ganun. Okay. Napakabait ninyo kaya, Diyos na pong magbabalik sa inyo. So, yan po yung talagang kwento ng buhay no, mula kay Nanay Jing. Ngayon po, kayo naman po ay bibigyan namin ng konting tulong. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo, mga kapatid,
na ako po ay na-inspired sa isang tao na tumutulong, and that is Francis Leo Marcos. Ewan ko, kilala ko ba ninyo si Francis Leo Marcos? Yes. Hoy, sino nakakilala? Si nanay nakakilala. Sa FB lang. Sa FB po. Anong pagkakilala ninyo kay Francis Leo Marcos? Mabait siya. Tumutulong sa mga tao na ano. Ako nga, ga-Facebook ko sa kanya. Hindi ako napansin. Okay. So, kilala ni nanay. Kahit panggamot lang sana na maintenance ko. Nay, kasi, kung may mensahe kayo kay Idol, since kilala ninyo, samantalay niyo ang pagkakataon, makikita po kayo. Sana matulungan mo ako kahit na lang man sa akin panggamot na mga ano, mga pang-araw-araw ko, nga maintenance. Matulungan mo ako. Anong pangalan ay? Francis. Hindi, ikaw. Ako, Maria Luisa Talurong. Ayun, si Nanay Maria Luisa, mga kapatid, oh, grabe. Isa siyang masugid na taga-subaybay ni Idol Francis Leo Marcos sa Facebook daw, sabi. Oh, so, ayan. So dahil po nga mga kapatid sa kanyang inspirasyon na ginawa sa atin, tayo po ay sinundan natin ang kanyang yapak. Ano po? At ito pong mga ibibigay natin na tulong sa inyo ay mula po naman sa ating mga kaibigan na nasumuporta sa kanya ng mga OFW. Usually, dahil po tamang-tama lang yung ano natin, yung binigay na tulong. Supposed to be, sabi ko nga, tigli 5 kilo kayo. Pero nung kinausap ko na si Naijing, mahirap naman po na may taong tatanggap ng 5 kilo, yung iba naman tagapalakpak lang. Okay. Kaya, saabot ng ating sariling kakayahan, in-extend po natin ang tulong ko sa inyo, ginawa natin tigtatatlong kilo. Okay? So, masaya na po ba kayo? Masaya. Parang hindi, parang ang mahina. Masaya na po ba tayo? Okay. Asahan po natin naman sa susunod, kung sakali lang, makabalik pa rin po ako dito sa inyo. Ano? Asahan nyo po na hanggat ano, kasi ako po, kapag tumutungtong ako sa lugar ninyo, naalala ko po yung barangay din namin. Galing din po ako sa ganito. Kaya po nung makita ko yung tulay ninyo, ganun din po ang dinadaanan namin araw-araw doon po sa lugar namin. Tubong Samar po kasi ako. Kaya alam ko na kung sinong nakakilala ng Samar, ganun din ang sitwasyon namin. Okay? So, maraming salamat po sa inyo at nandito tayo. Ngayon po, ay mamimigay na po tayo. Very ready na po. Social distancing lang po tayo, ha? Distansya lang po. Sige, let's go. Ang pangalan nyo, Nay? Lota po. Lota. Kumusta naman ho kayo? Kahit paano, hindi kinakaya. Kailan naman po. Ano hong trabaho ng asawa nyo? Misan meron, misan wala. Ika, kayo ho? Ako po nagda-dormat. So, ang tanging kinabubuhay nyo, dormat na lang? Opo. Sa bayan yun? Sa bahay lang po ako kumagaya. Tapos ano dinideliver na lang? Mano-mano. Dito lang po. Ah, dito na rin? Lako. Ilan po anak nyo? Anim po sila, may mga asawa na po iba. Yapo na rin ako. Nagkakaroon ba ng pagkakataon na hindi kayo makakain sa isang araw? Hindi naman po. Hindi naman. Paano, kahit papaano? Nakakaraos. Naman. Nakakaraos. Okay. Oo. Salamat na ha. Mahirap. Oo. Salamat na. Tatay. Elpidio. Oo, kapangalan ka ng tatay ko ha. Oo. Kumusta naman ho kayo, tay? Okay lang ho naman. Ano hong trabaho? Welder po, kaso patigil-tigil din ang trabaho ko kasi pang-pandemic nga. Oo. Kaya hindi masyadong nakakapasok. Okay. Handa lang. Oo. Ilan taon na po kayo rito? Ano po kami? 7 years na po. 7 years. Ilan po ang mga anak mo? 4. Kumusta pero, naman po ang buhay dito? May mga asawa naman sila. May asawa na rin. Isa na lang ang ano mo. Okay. So sa ngayon tay, meron tayong ibibigay sa inyo ng munting tulong. Ano po? Alam namin na hindi naman kaanong makakasapat, pero mas pinili namin i-extend lahat para mabigyan kayo, ha? Po, maraming salamat. Okay. Ano hong trabaho? Nagtitinda lang po ng gulay. Nagtitinda ng gulay? So saan kayo nagtitinda at naglalako ng gulay? Dito din? Dito lang. Ikot-ikot? Kano naman kinikita nyo sa paggugulay? Isang 300, 200. Okay. Ilan ho ang anak nyo? 5. 5? Anong trabaho ng asawa mo? Construction po. Minsan po wala. Minsan wala. Okay. So, ano naman? Okay naman ng life natin, no, ha? Ano lang tayo? Dasal lang tayo sa may kapalayat. Lahat naman ito ay makakaano. Yun ang maganda. Masarap ang ngiti. Yan, pag umingiti. Inay? Minda po. Minda. O, Nanay Minda, kumusta? Ilan taon na po kayo naninirahan dito sa lugar ninyo? Bago pa lang kami po. Bago pa lang. Anong trabaho?
Wala, nandiyan lang sa bahay. Yung asawa niyo ho? Karpintero. Karpintero. Paano ho naitatawid ninyo ang inyong araw-araw na buhay? Ay, nandiyan lang po sa kinikita niya. Sa kinikita? Paano kung walang kita? Anong ginagawa? Wala, mag-discarte na lang. Nagkakaroon ba ng... Ito ho, itinatanong ko lang ho sa inyo, no? Nagkakaroon ba ng pagkakataon na sa isang araw or ano, hindi kayo nakakakain? Wala naman po, makakain. At least awa ng Diyos nakakakain naman. Nakakain naman po sa isang araw, tatlong beses. Oo. Di bali na kung anong klase ang ulam, ano? Basta makakain na siya. Basta makakain lang. Okay. So, sa bagay, may mga gulayan naman dito, ano? Kung walang ulam, nakakahingi naman ng gulay, no? Makapitas-pitas naman ang mga gulay sa gilid-gilid lang. Okay. Sa wakas mga kapatid, natapos na rin ang aming pamamahagi ng tulong at nasilayan namin ang ngiti sa bawat isa sa kanila. Kahit ang ating inabot na tulong ay tigta 3 kilo lamang. Malaking bagay na ito sa tulad nila. Na minsay may dumating na tulong, maitawid lang ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Paalis na kami nang ipinakita ni Nanay Jing ang kanyang tahanan. Nagulat at namangha ako sapagkat gutay-gutay na ang mga luna. Ito ay dahilan daw nang hinagupit sila ng bagyo nung nagdaang taypong Pabian. Pag ganito yung sitwasyon ng luna nila, ngayon ito na gutay-gutay na, no? So pinagkakasya pag umuulan, pumapasok na daw yung tubig. Anong bumagyo? Kaya ganito. So nung bumagyo, kaya nagkaganon? Opo, yung kaganyan. So, ayun po yung ano, kasi ang tabing nila, okay lang yung para hindi mapasok sila ng ulan, ay pinagtagpitagping mga kumot na lang ang kanyang pansamantalang idinikit. Nang sa gayon, maiwasan nila ang lamig sa gabi kapag sila'y natutulog.
pauwi na kami. Ngunit, hindi mawawala sa akin ang lungkot at saya. Saya, sapagkat nag-iabot natin ang 3 kilong bigas, ay ramdam kong malaking tulong na para sa kanila. Lungkot, sapagkat hindi naman mawawala ang lahat ng aking nakita na simbolo ng isang komunidad na mahirap at nasa laylayan ng ating lipunan. Habang umuulan, ganito ang ating dadaanan. Habang umuulan, patuloy silang lulusong sa putikan. Maraming salamat, Tol Lemor Creation at kapatid na Bingro. Dahil sa inyo, minsan pa'y pinatunayan natin na buhay ang diwa ng mayaman challenge na iminulat sa atin ng ating pandemic hero na si Idol Francis Leo Marcos. Tayo, bilang isang misyonaryo sa pagpapatupad ng advokasyang ito, ay hindi tayo titigil hanggat may nakikita tayong mga taong tulad nila. Tayo'y patuloy na maglalakbay, patuloy na gagala upang hanapin at pasayahin ang mga taong nasa laylayan ng lipunan. Sa muli po mga kaibigan, kung natuwa kayo at na-inspired sa kwentong ito, sana ibigyan nyo naman ako ng isang malaking hug, like at share. At naway makita ko, maramdaman ko rin ang inyong mga komento sa ilalim ng ating comment section. Mahalaga po kayo sapagkat kaparte kayo ng ating video at kayo ang inspirasyon kung bakit patuloy tayong umiikot sa lansangan. Mawala ba ng putik sa aming mga paa? Hindi mawawala ang bakas na aming nakita. Bakas ng isang komunidad na sumisimbolo ng kahirapan. Bakas ng isang komunidad na patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Subalit sa kabila ng lahat na mamarihas, patas at sumasagwan na walang inapakang kapwa-tao. Ito po muli si Taong Gala. Sana'y nagustuhan niyo ang ating kwentong inilaan para sa inyo sa araw na ito. Magandang buhay mga kapatid. Naway patuloy lang po tayong maging positibo at laging tatandaan. Believe in yourself and believe in God. Mabuhay po tayo.